What's up guys? It's me, Charmel. Welcome to my channel. So, today this video, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit gamit ang Android phone. So, ganito yun guys. Ako, yung ginagamit ko mag-edit, phone lang talaga. Hindi na ako nagagamit ng laptop. Kasi mas madali kasi sa cellphone mag-edit. So, ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng N2, Zoom, tsaka pag-change ng boses, tsaka sound effects. So, ngayon, ready na ba kayo? Just click on watch. So, punta tayo sa KineMaster. Click natin itong KineMaster. And, itong nasa gitna, i-click natin ito. At saka itong may number na 16 and 9. Click natin yan. At, punta tayo sa media. Kita nyo itong media. I-click din natin yan. At saka dito sa background, click. So, ito lalabas ang mga background, mga kulay-kulay. Magpili tayo nito kung anong gusto natin. So, itong pink. Try natin. And, click natin yung check na nasa taas. So, ngayon guys, punta tayo sa layer. Lalabas yung media, effects, overlay, text, handwriting. So, dito tayo sa text. Click natin and isusulat natin yung pangalan natin sa vlog natin. Labas. Then, click natin OK. So, ngayon, pakilakihan natin siya konti. Press lang siya. Lagyan natin siya konti. And, lagyan natin siyang kulay. Kita niyo itong bilog. Yan, dyan tayo mamimili ng kulay. Click natin yan. So, anong gusto ni kulay? So, itong black. And, itong check na nakita nyo. Click nyo yan. And, punta tayo dito sa kita nyo itong may letter na A, na big, tsaka small na A. Click natin yan. So, mamimili tayo dito kung anong gusto natin na mga style ng text. So, ito, click ko. Click natin yung check. And, lagyan ko konti. Yan. Yan. And, punta tayo sa animation. Click natin. Mimili tayo kung anong slide down ba, spin. Ganyan yung mga form. Drop ba? Or, convert. Yan. So, i-adjust natin yan. Pwede nyo gusto nyo mabilis ba? Or gusto nyo mabagal. Bagalan natin, no? Ayun. Tapos, click natin yung check sa ibabaw. And now, click tayo sa gitna, no? Kasi ilagay pa natin yung vlog. Click natin. Punta tayo sa layer. Text. Type tayo ng vlog. Vlog. Okay. And then, medyo lagyan natin konti yung vlog. Saka lagyan natin siya sa gitna, sa baba. And, lagyan natin ng kulay, itong bilog. Diyan tayo may ng kulay. Kulayan natin ang anong gusto nating kulay. Ito bang pula. Then, check natin yung click. Punta naman tayo sa animation ulit. Hanap tayo na, itong drop. Yan. So, bagalan natin konti, no? Para medyo, naman, hindi mabilis, bagal-bagal. Then, check natin yung click. Yung check. Right. And then, punta tayo sa yan, balik natin na kasi lagyan pa natin ng sound effects. So, punta tayo sa audio. Nakita nyo itong audio. Click natin yan. And dito lalabas yung mga sounds. Yung gusto natin yung sound sa mga background natin. Itong Dalagang Pilipina. Sample lang kasi Dalagang Pilipina. Tapos, itong nakita nyo itong plus, yan, click lang yan. And nakita nyo yung check.
click din natin yan. So, ngayon, tingnan natin kung anong result. So, ganun lang guys ang pag-edit ng intro. So, madali lang, diba? So, next, tip 2. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit ng zoom. So, dito na tayo sa KineMaster ulit. Click natin itong media. And, click natin itong camera. Hanap natin ng video. So, ito. Sample natin itong video. Tapos, click natin itong check sa ibabaw. And, click natin yung video para i-cut natin, no? Cut natin siya para adjust. Then, dito banda. Cut natin konti, no? And, itong kasi lumampas siya. Kung makita nyo itong Charmin at Vlog, so i-adjust natin yan. Yung minutes niya. Ayan, bawasan natin, no? Kaya hindi naman masyadong mahaba. Hindi naman nakarating sa video ko. So, itong vlog, adjustan natin to. Ayan. Click natin itong check sa ibabaw. So, tingnan natin. Balik muna dito. So, ngayon, click natin tong video, no? Tapos, kita nyo may lumalabas. Kita nyo itong may gunting, tsaka itong nasa gitna, square, tsaka yung volume. So, itong nasa gitna, ito yung i-click natin. Yan. So, ngayon, itong end position, click natin yan. Tapos, i-zoom natin, no? Zoom. Lapit-lapit natin yung mukha. Tapos, click natin check sa ibabaw. So, tingnan natin kung ano resulta. Just click on one. So, nakita nyo guys, diba? So, ganun lang siya guys, mag-edit ng zoom. Madali lang siya, diba? Basic lang yun. Madali nyo lang yan matutunan. So, step 3 na tayo kung paano ibahin yung boses natin, yung maging boses lalaki na tayo. So, dito na tayo ulit. Gawin natin boses lalaki. Yung boses natin. Click natin itong video. Ito, kita nyo itong mga lumalabas. And, itong volume. Click natin yan. Gawin natin left lahat. Kasi kita nyo ito, may left and right. So, i-left natin yan lahat. Bababa natin. Baba. And, check natin itong click natin itong check sa babaw. So, tingnan natin yung resulta. Just keep on watch. So guys, diba mahina lang yung boses ko. So, i-edit natin yung boses ko na lakasan ko yung boses. Itong volume, kita nyo ito, diba? So, i-click natin yan. Yan. Kung kita kayo dito, sa gilid. Ito, itaas natin yan. Para lakas gawin natin 200%. So, itong compressor, kita nyo to, yan. Okay. Gawin pula. Ayan. Click natin yung check sa ibabaw. So, watch guys. Just keep on watch. So, ganun lang siya guys, mag-edit ng mga videos. Yung mga sound effects kayo, dina-download ko lang yun sa YouTube. Ganun din yung gawin nyo, mag-download kayo para may sound effects kayo sa videos nyo ilagay. Yun. Sana, may natutunan kayo sa akin. Sana nakatulong din ako sa inyo. So, pasensya kayo sa background kung medyo maingay siya. Umulan na talaga ako mas nakaulangan. So, ngayon kung bago pa na kayo sa channel, please subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa susunod na
Diyos ko.